Magikas dahil tag-kurta rin mga ka-J-Boy. Puntag niya. Bantog 900 mga ka-J-Boy. Okay, wala tayong kwarta. Palit pa tag-gloves baboy. Ditaron sa lungsod sa Compostela. Ay, manatag na cash out mga ka-J-Boy. Blackout na pa yung lungsod. Doon na tayo sa lungsod mga ka-J-Boy. Okay mga ka-J-Boy, good morning. Tanan.